Salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Bareta Asin Platika, Makonsuelo. Talagang kakaiba, Bareta Asin Platika. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. Amluwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda Transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amluwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Verified Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM
regional stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bagong bloom. Charm Factor, gamit may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Factor, bagong bloom. Charm Factor, gamit may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good panumin siya. Hello, right for blue. Isa lang pangan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good panumin siya. Hello, right for blue. Isa lang pangan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast.
as White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ika sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Irabax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arali sa Yusan. Baracina City Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAP offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, after-to youth savers, and regular savings accounts. GSAP also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAP also offers allied services such as GSAP Farm, GSAP Hookup, and GSAP Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAP General Hospital Incorporated. To help you in your agriculture ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAP branch now. GSAP, the keeper of your trust. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, Mantinino, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards, asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kanto, sad kununyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier.
Amluwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda Transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amluwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nalalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Para sa badong nagka-bloom sa hamon, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit kay may mga sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit kay may mga sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good barumit man siya. Hello, right for blue. Isa lang naman yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good barumit man siya. Hello, right for blue. Isa lang naman yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggalan makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, putika, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Babasin Anthony Cooperative. Nag-aalok ang 222 Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at bumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio at Aguinaldo Streets, Barangay Uno, Gubat, Sorsogon. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanilang official Facebook page, 222 Agri-Industrial Corporation, o kontak nyo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Babasin Anthony Cooperative. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Pag kinukuha pa nila yung mga dokumento because they want to make sure that they have the evidence for that purpose. And then